Samantala, kinilala po ng lokal na pamahalaan ng Pozorrubio ang 4 na barangay sa nasabing bayan kahapon, Oktubre 28, matapos makamit ang drug cleared status mula sa Region 1 Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa isinagawang pagsusuri base sa Dangerous Drugs Board Regulation 4 Series of 2021. Isa sa mga drug cleared barangays na hinirang ang Bunog, Kablong, Poblacion District 4 at Villegas. Ayon sa tala ng Pdea Regional Office 1, 720 ang kabuuan po ng bilang ng mga barangay sa Pangasinan ang nagkaroon ng drug cleared status, habang nasa 77 pa ang mga kwalipikadong mag-apply sa nasabing verifikasyon. Kaugnay sa balita, nakatanggap din ng Certificate of Recommendation at Commendation bilang isang drug cleared barangay ang mga nabanggit na lugar sa bayan ng Pozorrubio. IFM News. IFM News. IFM News.